Mga ka-disciple, ready ka na ba? Paano kung biglang dumating si Lord ngayong araw? Handa ba ang puso mo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 30, First Sunday of Advent. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Matthew 24:37-44, kinukumpara ni Jesus ang kanyang muling pagdating sa panahon ni Noah. Noong mga araw na yon, ang mga tao ay busy lang. Kain, inom, kasal, normal na buhay. Pero hindi nila napansin, palapit na pala ang baha. Hindi sila handa, hindi sila nakinig. Ganon din daw tayo ngayon. Hindi nating alam ang araw o oras na darating ang Panginoon. Kaya sabi niya, maging handa kayo. Mga ka-disciple, Advent is not just a season, it is a wake-up call. Minsan hindi naman masama ang pagiging busy, pero kapag sa sobrang busy, nawawala si Lord sa schedule, sa prayer time, sa decision making, doon tayo nagiging unready. Ang readiness hindi tungkol sa pagiging perfect. Ang readiness ay relationship. Ito yung araw-araw mong sinusubukan. Magdasal kahit pagod. Gumawa man tama kahit mahirap. Umiwas sa kasalanan kahit may temptation. Magmahal kahit nakakainis minsan. Kapag mahal mo si Jesus araw-araw, kahit dumating siya tomorrow, tonight, or anytime, handa ang puso mo. Mga ka-disciple, ngayong Advent, gisingin natin ang pananampalataya, ayusin natin ang puso, at unahin natin si Lord. Dahil ang taong laging nakafocus kay Jesus, hindi natatakot sa kanyang pagdating. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.